Kanin mo ng una. Yun! Magandang hapon mga kapaps! Panibagong araw, panibagong video ulit mga kapaps. Yun mga kapaps, may nag-sponsor naman sa atin ngayon. Napakabuting Kalooban, mga kapaps. So Puting ngayon, tao. magluluto tayo ng kanyang request mga kapaps. Bicol Express, isa sa mga paborito ng mga Bicolano. Yun yung talagang pinaka-paborito. Yan ang tunay. Express sa sili mga kapaps. So ngayon, wag na natin patagalin to mga kapaps. Umpisa na natin yan. Yeah! Let's go! Let's go! Una natin gagawin mga kapaps, magpapakulo muna tayo nung karne habang inihiwa natin lahat ng ingredients. Yun mga kapaps, ang mantika na yung baboy natin. Yun na yung gagamitin natin na mantika. Ang una natin gagawin mga kapaps, magigisa tayo ng bawang at sibuyas. Yan, lagay mo na, paps na quiz. Ihalo lang natin mga kapaps, sabay-sabay na natin. Luya, bawang. Yan, luya. Bawang, sibuyas. Sibuyas mga kapaps. Maraming sibuyas. Maraming sibuyas, maraming bawang para mas masarap. Yun mga kapaps, sasabay na natin yung gata. Yun. Lata na naman. Gata. Pagpasarap. Huwag tayong tumigil sa paghalo. Para di magkurta. Para hindi siya magkurta mga kapaps, hindi siya mamuo. Sabi ko. Kailangan natin haluin ng haluin. Nag-iba yung kulay. Halo lang ng halo mga kapaps. Kasi mga kapaps, magbubuo siya pag hindi natin siya hinalo. Tapos mga kapaps, lagay na natin yung sili. At pwede na rin natin isabay yung bagoong. Dito sa amin, ang tawag dito balaw. Yan mga kapaps. Yan. Kaya na ng menu. Balaw. Yung mga kapaps, nagmumukha na siyang Bicol Express mga kapaps. Parang sobrang hanghang na ito mga kapaps kasi dami nating nilagay na sili. Pero masasarap yan mga kapaps kasi sipap na pips ang naghahalo. Ayan mga kapaps. Yun. Halo lang ng halo. Pap na pips. Yan mga kapaps, nilagyan namin siya ng pinya. Pero depende sa inyo kung lalagyan ng pinya. Hindi namin napakita yung paglagay kanina mga kapaps kasi epic. Technical problem mga kapaps. Technical problem mga kapaps. Yan mga kapaps, mukhang sarap na niya mga kapaps. Kaso mukhang anghang sobra. Ito yung dami nilagay na sili. Yan mga kapaps, habang inahalo ni Pap na tips, papakita natin kung nasan tayo ngayon. Dito tayo sa Isla Noa. Kasama natin si Sir Bok. Hi naman dyan, Sir Bok. Yan mga kapaps, presko mga kapaps. Tahimik na tahimik. Malayo sa gulo. Masarap kumain na ito mamaya. Mga kapaps, mukhang luto na siya mga kapaps. Pero depende sa inyo kung gaano kadaming sabaw yung titira nyo mga kapaps. Pero sa amin, okay na ito mga kapaps. Kaya mukbang na mga kapaps. Let's go! Yun mga kapaps, luto na yung Bicol Express. Request na nag-sponsor sa ating mga kapaps. Nga pala, bago tayo mag-start, maraming salamat sa iyo. Tayo na magpakilala. Salamat Thank you, po. ma'am. Thank you ma'am. Yun. Simulan natin to, pero magdasal muna tayo. Oh, bago tayo mag-umpisa kumain, magdasal muna tayo. Sabay-sabay tayo. In the Father, Son, God, Spirit. Maraming salamat po Lord sa binigay niyo sa aming blessing. Sana po patuloy po kaming tangkilikin ng aming manonood. Sana po marami pa pong mag-subscribe sa amin. Amen. Yun. In the Father, Son, God, Spirit. Amen. Mukbang na mga kapaps. Let's go. Let's go. Let's go. Parang napakahangang nito kapaps ha. Angang talaga mga kapaps kasi may sili. Init pa mga paps. Mga kapaps, simulan na natin to. Lambot.
Kanin mo na una. Para di mabigla. Ang talaga. Natipil mo na ba? Cheers, cheers, pap. Ay, mga kapaps. Kain po. Sarap. Pampatanggal ng anghang. Saging. Banana. Shout out sa chick boy ng tubog. Yun. Basta chick boy ng tubog. Kapap. Parangon. Hop. Meron yung pinya, mga kapaps. Saktong-sakto mga kapaps yung nilagay natin pinya. Parang sumasabay yung tamis mga kapaps. Oo, kapap. Tama, bango siya. Hindi siya maalat. Tapos yung tamis niya sumasabay. Sarap pas. Sarap mga kapaps. Ang tamis ng gata, no? Lumasa yung gata natin, kapaps, dahil sa pinya. So, sariwa yung gata na bilhin natin. Oo, kanina, sariwa yan. Sa probinsya tayo kaya sariwa talaga mabibili natin. Pero mas masarap na ito mga kapaps. May soft drinks. Labasan soft drinks yan. Yan, meron dyan. Dito pala. Yeah. May malamig na ba dyan? Malamig. Galing sa rep. Sa rep. May rep kami dito sa ilog mga kapaps. Sarap. Lagay mo na ito kapaps. Malamig na rin. Paps, palagay nga dito, Paps. Nagpapawisan agad ako, mga kapaps. Parang pangkain kapap. Sobrang anghang pero masarap talaga mga kapaps. Kaya mapapadami tayo ng kanin. Ano pa? Yun, no? Ano pa, Paps? Tama natin yung tutong. Suka mo eh. Aperte! Ang kiram! Ano pa, mga Paps? Papadami talaga sa kanin. Yan, kapap. Kinita, shout out ulit sa'yo. Pangakalata lang ako sa'yo, ah. Sinita. Kinita, shout out. Idol kayatan yan, eh, no? Idol ko rin siya. Ito, barkada. Taba. Hinahini lang sa pagkain, mga kapaps. Taba. May higher blood yan. Kaya nilagyan din namin ng pinya, kapaps, para na. Balance. Pang contrat, kapaps. Kaya kami, hindi na kami mamaya kakain sa gabi. Kaya yung ano namin, hapunan. Oo. Diretso na ito. Diretso nito, kapap. Kapap. Bilis maubos ng kanin, ah. May trivia na naman to, eh. Ano yun? Bicol Express. Kaya tinawag na Bicol Express. Bakit daw? Kasi, pag kumain ka nito, ang kain mo express, mabilis kasi maanghang. Kaya pa, Bicol Express. Oo. Walay. Yun yung joke mga kapaps. Yung walay. Kaya na natin siya, kapap. Buti lang, pogi siya. Ang banda. Sa mga naghahanap ng ng isda, pwede kayo mag-contact. Titinda ng isda. Oo nga pala, kapap. Ayun, sa mga malalapit na barangay. Was area, kapaps. Pinagpapawisan ako kapaps. Pwede rin pala sa mga malalayong lugar. Papatok-tok nyo lang. Okay, tok-tok. Tok-tok pala, kapaps. Weird ka yung pinagkararog. Maraming salamat po ulit sa nag-sponsor, ha. Thank you po.
Ma'am, napakaanghang ng request mo. Pero masarap, Paps. Pero masarap. So, ay, ma'am, napakasarap. Shoutout tayo mga kapaps. Sino shoutout? Shoutout muna ako kay ano. Paling Noriel Paul, shoutout. Dave Dabalos, shoutout tuloy sa'yo, pre. Pare. Dave, Dabalos. Ako, ma'am. Shoutout ko si Francis Rayel. Si, Francis Rayel. Oskit. Si Buboy. Si Flaviano. Nice! Si Tupe. Si Tu Benedict. Nagitalpakuanan. Si si Eder. Pare, shoutout sa inyo, mamin. Cash out na. Sana manalo kayo. Shout out kay Anlin, Coach Anlin. Mm. Franchise din ng ano, Tok Tok. Sabay promote. Ay, pwede. Mga paps, ubos na yung kanin. Mga kapap. Kanin pa. Wala na. Meron pa. Tara, lagyan mo. Dahil pa pala oh. Kanin. Pasiram, kapaps. Nakapamaga ng labi ito mga kapaps. Another one. Ngayon ako nakakarami ng kanin ngayon kapaps sa ano ah. Mainit yung ulam, tas yung kanin mainit. Pati Yun. yung mga kumakain, mainit. Resulta, baga. Kapaps. Saging ulit, kapaps. Ano matindi? Patanggal na ano. Hang. Matindi. Yung silabasan yung mga ano ko. Awis. Bakit kang sili, Pap? Pakita mo. Sili. Ako kakain ng sili kapaps. Nga, wala man. Ako ano lang. Carrots. Carrots lang. Yung design natin. Napalaban tayo ng gusto ngayon kapaps. Naparami yung kanin. Kain ko. Dahil Bicolano kami kapaps. Talagang hindi namin titigilan to. Hanggat may kanin. Laban pa. Laban pa. Yun, lubos na mga kapaps. Maraming salamat sa panonood mga kapaps. Thank you. Yung may request mga kapaps na kung anong gusto niyong lutuin namin, message lang po kayo. Tsaka Comment yung lang po gusto kayo sa magpa-shoutout po. Comment lang po sa baba. Maraming salamat po sa ulitin ulit. Bye-bye. Salamat!